What's up, LNS fam? Manuel here and welcome to another video of Lifestyles and Sneakers. Today guys, nandito tayo sa Nike Factory Store. Dito yan sa SLEX, MAMPLASAN. Let's go! Okay guys, so simulan natin dito. Ito yung one pick ni Russell Westbrook or ni Westbrook, no? Triple black colorway. Price ito, $4,995. Ngayon, $4,495 kasi 10% off lang guys, no? Ngayon, ito, ganun din to, no? Ganun din, $4,995. Ngayon, $4,495 na lang. Ngayon, tingnan natin yung iba pa meron dito, no? Ito guys, white naman na Westbrook, no? So dito, parang halos lahat ng colorway meron sila, no? So ito guys, ganun din, $4,995. Ngayon, $4,495 na lang. Okay? So sobrang solid din. Dito meron, nakita na natin ito. Ito guys, isa na naman colorway, no? So kakaiba to, parang ngayon ko lang nakita to. First time ko nakita tong colorway na to. At naka 10% off din siya. $4,995. Ngayon, $4,495 na lang. Okay? Ngayon dito naman sa kabila, itong Pro Pro React, naka 30% off. Dati siyang $7,645. Ngayon, $5,295 na lang. Okay guys, tapos may isa pa siyang colorway. Ito guys, ayan. Okay? Dito puro Jordan guys, ha? Daming Jordan. Okay, ito, isa pang Pro Pro React. Oh. Naka 30% off din to, no? Dating $7,645. Ngayon, $5,295. Okay? Tapos, ito, mga Jordan na naman. Ito, Jordan 33 guys. Ayan, yung Jordan 30. Magkano kaya ito? Oh, dating price nito guys, $9,895. Ngayon, $7,395 na lang siya. Ito yung Jordan 33, no? Ngayon, nasa Jordan 35 na tayo. Ito, 33 guys. Okay? Tapos, bukod dyan, meron pa silang isa pang... Actually, parang ilan-ilan din yung colorway na available dito, no? Sa ganun dito, 7.3 guys. Okay. Ito guys, pula naman, no? 7.395 din to, no? Available siya dito sa Nike Factory Store, SLEX MAMPLASAN. Okay? Ayan guys, meron pa silang mga... Ito, PG3 dito, no? Available dito. At itong PG3 na to guys, $4,995 ang price nito. Dati siyang $5,795. Okay? Ito guys, Lebron na remix, no? Malupit din to. Ito, maganda tong sapatos na to guys. At kung naghahanap kayo nito, dito makakuha nyo na sa SLEX MAMPLASAN, okay, na Nike Factory Store. Dating price nito, $9,895. Ngayon, ang price na lang niya, $8,395 pesos. Okay, so solid din. Ito guys, ganun din to, no? $9,895 dati. Ngayon, mas mura naman siya. Ito, $7,800 na lang to guys. $7,800 pesos. So, Lebron 16 na to. Ito naman guys, Lebron 17, no? Lebron 17 to, no? Kaso nga lang, naka 10% off lang. Okay, so wag na muna natin nandiyan. Kasi nga, may mas mga nakikita tayo mas mataas dyan. Diba? Ito rin, isa pa to. $9,895 ngayon, naka 30% off lang siya. $6,295. Okay? Tapos ito guys, Jordan 13, diba? Ayos din to, dati siyang 9,445. Ngayon, 9,445 din. Hindi siya naka-sale, di ko alam kung ba't siya nandito, pero hindi siya naka-sale guys. Okay? Tapos isa pa, maganda guys. Oh, ito. Flip guys, nasa outlet na rin. Ang problema, hindi rin siya naka-sale. Okay, 9,495 din siya. Okay? Tapos ito guys, matindi rin. Jordan 5 na fire red. Oh, panalo guys, no? Ito hindi rin naka-sale, no? 9,895. Hindi siya naka-sale, so bad trip, di ba? Anyway, okay lang yan. At least nandito siya, available pa. Kasi yung mga yan, karamihan dyan, di mo na makikita ngayon, no? Okay, so titingin pa tayo ng mga iba pa guys. Ito guys, oh, grabe, matindi rin to. Oh, Jordan 34 guys, available pa dito. Tingnan natin kung naka-sale siya. Naka-sale ba to? Parang wala akong nakikita ang presyo. Naka 10% off guys. Naka 10% off itong Jordan na to, no? So panalong-panalo din, di ba? Tapos ito guys, ang malupit. Naka 20% off, no? Jordan 34 din to. Ito yung Noah or yung Zion Williamson na Jordan 34. At naka 20% off na siya dito guys, okay? So ito, baka naghahanap kayo ng Jordan 3 guys. So available din dito yung Jordan 3 na to. At ito, hindi rin siya naka-sale, 9,895. Okay, unfortunately, hindi siya naka-sale. Okay? Tapos, kung gusto naman ng Westbrook, ito guys. Westbrook siya na 0.3. Okay, na triple white. Naka-sale siya guys at 10% off. Okay, 10% lang. So lumalabas siya from 6,745 ngayon 5,995.
Eto guys, naka 10% off na rin to, no? So dati siyang 5,795, ngayon 4,995 na lang. Jordan 2020. Dito naman guys, mga iba-iba ng halo-halo mga sapatos, no? Tulad nito. Ito yung tinatawag na M2K Techno. So dati siyang 4,995, ngayon 3,995 na lang siya. Okay, tapos ito naman naka 30% off. Dati siyang 6,795, ngayon 4,695. Ito guys, naka 50% off na, no? So Zoom Fly na to, no? Dating 7,600, ngayon 3,795. Ito guys, Nike Air Zoom Universe. So dati siyang 8,095, ngayon 5,995 na lang ang price nito. Guys, kung naghahanap naman kayo ng Jordan Mars, ito guys, ang price niya dati 8,545, ngayon 6,995. Okay. Ito guys, Lebron, no? Lebron 16. Ang price natin 8,095, ngayon 6,475 na lang. Ito guys, mga Proto React, no? So dati siyang 7,695, ngayon ano na siya, 5,995. Okay, ito pa isa pang colorway, 5,995 na rin lang itong sapatos na to. Ito guys, kalalabas-labas lang itong sapatos na to, no? So ang tawag ito, React Vision. Okay, nakasale lang siya, dati siyang 6,745, ngayon 5,395 na lang siya. Okay, ito guys, bago-bago pa rin to, no? Ito yung Zoom Fly 3 na tinatawag. Okay, so ang price nito, wala nakalagay. Wala siya nakalagay guys. Hindi ko alam kung saan nakalagay yung presyo nito, pero nandito siya guys. Okay, tapos meron din ditong Pegasus. Ito, pero wala rin presyo guys, pero available siya, wala lang presyo dito. Ito guys, nandito na rin, no? Itong Zoom Fly na to. So price na lang niya ngayon 4,495, dati siyang 7,645. Okay guys, baka naghahanap kayo ng Mamba Focus, ha? Itong Mamba Focus na to, hindi rin yata siya naka-sale, no? 4,995. Ito guys, Lebron Witness 3. Okay, so ito guys, naka-sale na to, dati siyang 4,995, ngayon 3,695 na lang siya. Ito guys, baka naghahanap kayo ng KD11, so available ang KD11 dito at naka 50% off, kalahati na lang ang presyo nito guys. Ang price niya ngayon 3,795 pesos. Ito guys, Jordan 33 low, no? So available din dito at naka 20% off siya ngayon, 7,895. Okay guys, so dito naman mga Air Max 720. So simulan natin dito, naka 40% off na to guys, no? So 5,395 na lang to. 5,395. Okay, ito isa pang 720 guys, 5,395 na lang rin to. Ito guys, 5,395 na lang rin to. Okay, okay guys, so ngayon naman mga Vapor Max tayo, no? So ito Vapor Max guys, price na lang ito 4,495. Okay, ito isa pa 4,495 na lang to. Ito guys, 4,495 na lang rin. Lastly, ito naman, Flyknit na Vapor Max, 4,495 na lang rin to. Okay? Okay guys, so dito naman, meron naman tayong mga Air Max 200. Ito, 10% off lang siya. Dating 6,295, ngayon 5,495 na lang. Tapos, ito naman guys, Tailwind, ang tawag dito. So, ito, naka 20% off. Dati siyang 8,095, ngayon 6,395 na lang siya. Okay? Tapos ito, medyo bago-bago pa tong Air Max 200 na to, 20% off din guys. Tapos ito, medyo bago-bago rin to, no? Itong Daybreak na type na to, no? Ito, naka 10% off, ngayon 3,995 na lang siya. Ito naman guys, Air Max 98, naka 45% off, dating 8,095, ngayon 4,395 na lang siya. Ito guys, React Element 55. So dati siyang 7,195, ngayon 4,995 na lang. Ito guys, isa pang Element React 55, dati rin nga siyang 7,195, ngayon 4,495 na lang. Or 4,995 na lang. Ito guys, Air Max 2017. Okay, dati siyang 9,445, ngayon 6,495 na lang. Ito guys, isa pang Element React na 55, 4,695 naman ang price nito. Ito guys, isa pang Element React 55 at 4,695 din ang price nito. Okay guys, ito mga basketball sneakers ng medyo bago-bago. Ito KD13 guys, naka 10% off lang siya. So price ito from 7,645 ngayon 6,795. Okay, tapos ito KD Tray, okay, na 8 na siya, naka 20% off. Dati siyang 4,495, ngayon 3,495. Ito guys, isa pang Zoom Universe, dati siyang 8,095, naka 25% off to.
Ngayon, 5,995 na lang. Ito guys, Air Force Max 2. Okay, dati siyang 8,095. Ngayon, 6,395 na lang siya. Naka 20% off. Ito guys, Kyrie 6 naman ang tawag dito. Dating 6,745. Ngayon, 5,995 na lang. Ito guys, isa pang Kyrie 6, no? 5,995. 10% off lang. Pero available pa siya dito. Ito naman guys, ang tawag dito, Precision 4. Okay, dati siyang 3,195. Ngayon, 2,495 na lang. Ito naman guys, tawag dito Air Max Impact. Dati siyang 4,495. Ngayon, 3,495 na lang. Ito guys, tawag dito Kyrie Flytrap 3. Dati siyang 3,895. Ngayon, 2,995 na lang. Ito guys, isa pang Air Max Impact ang tawag dito. 4,495 sa dati. Ngayon, 3,495 na lang. Ito guys, isa pang Air Max Impact. Triple black naman siya. 4,495 dati. Ngayon, 3,495 na lang. Ito guys, PG, no? PG4. Okay, dati siyang 5,795. Ngayon, 4,995 na lang. Ito, isa pang PG4 guys. PG camo naman. Ganun din ang price ito, no? 5,700 dati, ngayon 4,995 na lang. Ito guys, isa pang PG4. Okay, naka-sale na rin siya. Dati siyang 5,795. Ngayon, 4,495. Ito guys, Kyrie 6 ulit, USA colorway. Itong Kyrie 6 na to, naka 10% off din, 5,995. Ito guys, Air Precision 2 ang tawag dito, no? At 2,895 pesos na lang to. Ito guys, magandang colorway ng KD Tray number 8, no? So ito guys, ang price na lang nito ngayon ay 3,695, naka 15% off. Okay, ito isa pang KD Tray guys, 15% off na lang rin to, no? So ang price na 3,695. Ito guys, Nike Infuriate. Dati siyang 4,195. Ngayon 3,495 na lang. Ito naman Air Force Max 2. Dati siyang 8,095. Ngayon 4,395 pesos. 4,395 pesos guys. Ito guys, tawag dito Fly by Mate. At ang price niya ngayon ay 2,495 na lang. Ito naman guys, Alpha Dump ang tawag dito. Dati siyang 8,995. Ngayon 4,895 pesos. So parang 45% off. Okay? Okay guys, so yun nga, no? Dito na natin tatapusin itong visit natin dito sa Nike Factory Store. Dito yan sa SLEX MAMPLASAN. So marami silang mga sapatos na available dito guys. Matitindi, diba? At lahat yan, syempre, karamihan naka-sale, diba? Pero yung mga Jordans na numbered, yung iba doon hindi naka-sale unfortunately. Anyway guys, that's about it. Sineshare ko lang naman sa inyo kung ano yung mga meron dito para alam nyo, diba? Para alam nyo kung pupunta kayo o hindi, diba? Mapag-decision na kayo agad. Anyway guys, that's about it. Sana nag-enjoy kayo. And if you do, please press the thumbs up button down below. And if you haven't subscribed to our channel, please press the subscribe button and click the notification bell. Follow us on all our social media accounts. Well, like that.